Hi, ako po si Ricky. Isa po akong hoarder. Hoarder! Hoarder! Hi guys, thanks for tuning in to Ricky's New Hat. It's Sharing Saturday and today we'll be talking about pencils and papers, no? So gagawin tayo ngayon sa traditional naman, no? Now for me, ang preferred kong pencil is the mechanical pencil, like this one, no? Ayan, tamo, it's falling apart already. This actually is my very first mechanical pencil. It's a Pilot 0.5, no? I've had this since my teenage years and I only used an HB LED all throughout those years. Isa lang talagang alam kong HB LED. Ngayon we'll be talking about today kung ano-anong klaseng LED meron ang mga pencil. So ibig sabihin tayo di gagawin doon sa mga traditional type na mga pencils, yung mga wooden bodied na mga pencils, and I'll be sharing with you kung ano ng mga pencils ang ginagamit ko for traditional work. Ngayon, iba-ibang klaseng pencils for those who are starting pa lang, no? And to explore lang what else is out there na pwede nyo pang gamitin ng lapis, I will show you a few of my pencils, starting with the thinnest ones, no? Ang mga 0.3 mechanical pencils ko. Ang 0.3mm pencil ay napakanipis ng lead niya. Ngayon, maganda ang 0.3 when you're doing details, yung mga maliliit na detalye sa pencil work. This really worked for me kasi noon mahilig ako sa mga detalye. For example, magdodrawing ka ng mga strands ng mga buhok. Napakalaking bagay pa talaga ng 0.3mm. Ngayon, ang mahirap lang sa 0.3mm, ang available lang ng mga LEDs sa market, I have not explored yung online pa, pero if you're going to National Bookstore, normally available lang ay HB na meron yatang B or hanggang 2B, no? Because yung mga the higher B pencils, malambot na kasi siya masyado and they would easily break pagka masyado manipis ang lead mo. 0.5, ito yung talagang maraming available sa market. And what's convenient kasi about the mechanical pencil over the wooden pencil, like yung mga ganito, mga Mongol, is hindi mo kailangan ng pantasa, no? Ilalabas mo lang ng ganyan yung lead and pointed na ang iyong lapis. So yun yung convenience sa kanya. And when I buy pencil, I make sure na ibang klase. I don't buy pencils na if it's iba-iba yung variety ng pencil ko, I don't buy pencil na pare-pareho. Ngayon, after 0.5mm, there's also the 0.7mm. Actually, ito pala ay 0.7. This one. This is a 0.7mm pencil. Actually, not one of my favorite types of pencils. Hindi ko siya masyadong na-maximize, actually, no? Pero after 0.7, I don't know kung meron pang 0.8, pero meron ako is yung 1mm na pencil. This is a rotring type, no? Actually, off-white na nga siya sa kalumaan. And medyo naitabi to sa shelf for a really long time. And then after the 1mm, meron pa actually, may nakita pa nga ako ng Mongol na eto, kailan ko lang binili to. The Mongol, hindi po ito wooden pencil. Ito po ay mechanical pencil. So, actually, hindi ko pa siya nagagamit. Hindi ko pa nagagamit for anything. And then, ito yung medyo madalas ko nang gamitin as of late, no? Ito ay ang 2mm pencil. These are sometimes called clutch pencils, no? Pero technically, it's still mechanical pencil. Ang kinaiba lang kasi niya over these guys, ito, as you press, unti-unti lang yung lumalabas na LED. This one, pagka pinindot mo kasi, lalabas entirely yung LED, no? So, wala siyang control. So, ito ay, ang control mo na lang, if it's too long, ipo-push back mo lang ng konti. Ang kinaibahan nito with the other guys, ito, kailangan mong tasahan to. And I have 3 because this is 2H, and then this is the HB LED, and then ito yung 2B, no? Ito yung mga medyo dark na madali maputol actually ang 2B, no? Kasi medyo soft na kasi siya. Ngayon, ang kinaibahan nila ngayon with the wooden pencils naman, ang versatility makukuha mo sa wooden pencils is yung wide array of choices ng LED niya. So, ano ibig sabihin nun? So, I'm sure you've heard of the H pencils, the B pencils. So,
pinakita ko lang. This is actually my colored pencil holder. So ano ba yung pinagkaiba ng H tsaka sa B? The H pencils are yung hard pencils. So the higher the number, the lighter the grade of the lead, no? Nagta-transition kasi yan from H to B. So yung mga 2H, HB, B, 2B, 3B, 4B, and so on and so forth. Hanggang 9B, I believe, no? Pero yung 9B, it's ridiculously black na, almost charcoal pencil na to. So, iswatch natin yung iba-ibang klaseng grade ng pencil or darkness ng pencil. We'll start with the 6H. Ito yung pinaka-light sa aking collection. Meron pa mas light dito, no? Pero I'm using what is available now. Hindi ko na siya i-gradient, since solid na lang. This is the 6H. 4H. This is the 3H. Wala akong 2H. I'm not sure if this is 2H. Sige nga, try natin. 2H nga ba to? Are you 2H? Pa-dark na ng pa-dark. This is the H. So, let's put 2H sa isa. Kasi I wasn't sure kung 2H nga talaga yung nasa clutch pencil ko. 2H. The H, B. So, this is the B pencil. Ang 2B ko ay ito. 2B pencil. 2B lead. Ayan. 2B. I only have 4B in my collection. This is 4B. Sometimes nga di mo mapapansin yung pagkakaiba ng mga B. Especially yung mga 3B, 4B. So this is 4B. I guess nagkakaiba rin sa manufacturer kung ano yung ginagamit nilang lead. 6B. Pasin nyo, wow, super liit. Kaya I do have a longer 6B dito. Pero just to show you kung gaano ako gumamit ng 6B back in the day, ganyan kaiksi na siya. So 6B, oh yeah, ito mo naputol, oh. This is 6B. 7B. Ngayon, naiiba na yung texture as it grows darker. Yung texture ng lead naiiba na. Parang nagiging charcoal na yung texture ng lead. Kaya mapapansin nyo, itong mga to shiny. Ito nagiging flat, nagiging matte yung pagka-itim niya. So, this is 7B. 8B. So, that's the 8B pencil. So, we'll compare lang yung charcoal pencil. This is a Derwent light charcoal pencil. Compare lang natin. So, pag charcoal pencil, actually, nagiging dusty na siya. And it's easily smudged compared to the 8B lead pencil. So, that's the light Derwent charcoal pencil. Ito naman yung dark na charcoal pencil. Wow, that's super black. So, these are charcoal. So, yung iba hindi pinapansin kasi yung H-grade pencils, pero actually it really helps when you're doing lighter values ng gray. Ako sa tagal ng paggamit ko ng HB pencil, to get lighter values, ang ginagawa ko, ginagaangan ko lang yung kamay ko. Yan, to get lighter values. One tip ko lang, this is just my preference, no? This is my technique lang. If you want it light, you go further back sa hinahawakan mong pencil like this, no? And you wrist movement na ang ginagamit mo, like what I'm doing now. And then habang lumalapit ka sa dulo, yun yung medyo nadidiinan mo na yung point ng pencil mo, mas may control ka na. And then habang palapit ka ng palapit, padiin siya ng padiin. Yun lang yung technique ko, no? You can put more pressure sa dulo ng pencil as you go nearer to the tip, no? Sa dulo. Yun lang ang natutunan ko over the years na ginagamit ko yung pencil. So as you can see, with just an HB pencil, pwede ka mag-create ng iba-ibang ng gradient, no? Ng iba-ibang values ng black or ng gray. Ang problema, over time pagka na-smudge yan, mabubura yan, eh. Nakuskus yun sa kabilang sheet, mabubura. Unlike pagka gumamit ka ng lighter grade na pencil mo, it will stay there as is, no? Lalo na pagka in-spray mo ng fixative. Okay, so those are the different types of pencils. Now, still talking about
pencils, very important then that you should know what kind of sharpeners you should use. Iba-ibang klase po yung mga sharpener natin. Kung hindi nyo napapansin, may mga sharpener kasi na marami yan, yung mga ganitong klase, no? And baka hindi nyo pinapansin yung haba ng blade. Ngayon, ano yung difference ng mga blade na to? Of course, yung size ng pencil, obvious naman sa butas, no? May mga pencil kasi mataba. So, obviously, no? Ngayon, bakit ito pareho ng size? Kung papansin ninyo, may mga sharpeners na mahaba yung blade, may mga sharpeners na maiksi yung blade. Pagka tinasahan mo yung lapis using the long blades, mas patulis siya. Pero pagka you use the shorter blades, parang ganyan ang yung dulo ng lapis. Yun yung difference ng mga sharpeners natin. Kaya, when you buy your sharpeners, titingnan mo kung gaano kahaba yung blade. Because when you sharpen your pencil, sige na, mag-demo na nga tayo. So, using the long blade, medyo luma na to, kaya hindi ko masasabi kung pulido ang magiging tasa ko dito. So pagka ang kahoy sa lapis mo alam mo hindi makinis yung tasa, ibig sabihin nun mapurol na yung pantasa mo. Ito yung tasa using a long blade. Ito naman yung tasa using a short blade. Ito yung normal na available sa market ngayon when you go to national bookstore, kasi yun naman talagang easily accessible na supplies the national bookstores or anumang preferred mong bookstore. Nakita niyo yung difference? See? I would suggest you use the normal one kasi mas tatagal yung lapis mo, kasi pagka yung mahabang blade ang gagamitin mo na sharpener, mabilis mapudpod or mauubos agad yung lapis mo. So you buy the normal the regular sized blade ng pantasa. So yan yung mga pantasa ng mga traditional wooden pencils. Ngayon, when we're talking about clutch pencils naman, ito, yung sinasabi ko before, itong mga clutch pencils ay merong special kasing pantasa to, no? May mga clutch pencil na mapapansin mo may butas sa dulo nila to where you're expecting na, ay, di ba dapat meron dito mong eraser? No. This is actually the sharpener. Mararamdaman mo yung friction Ibig sabihin, nag-shave off siya ng lead. And now, it's sharpened. That's the Rotring brand. And this is I think this is a Staedtler brand. Ayan. See? Ngayon, meron pang isang klaseng sharpener, yung mga clutch pencils. So, may nabibili din na Rotring brand. Wala pa ako nakitang ibang brand na ganitong klaseng sharpener, no? So, para sa mga hindi pa nakakita nito, this is a sharpener for clutch pencils. Ang ginagawa nito, ang pag-sharpen nito, same principle ng ganitong klaseng sharpener, no? Yung sides ng pabilog ng metal na yun ay may mga ridges yan na doon sumasayad yung lead nitong pencil. At ipapasok mo siya dito sa dulo. Yan. So, matalas na po siya. Yan. Meron din namang mga nabibili na ganito. It's a Stabilo brand na sharpener. So, okay. So, ganun lang. I-sharpen mo lang dito. And yung butas dito is pag itatapon mo lang yung mga pinag-shave nung lead. Okay? So, those are the different kinds of sharpeners. Now, just as important as the pencils and the sharpeners are the erasers. This is the all-around kneaded eraser. Ito ay para siyang clay. It's rubbery. Pag binili mo siya, square siya, no? Ang gusto ko dito is, pagka puro lead na siya, maitim na siya, igaganto mo lang. Ifo-fold mo lang siya. And, isa sa mga gusto ko dito is, wala siyang libag. Okay, yung dust-free eraser siya. Pagka binuram mo yung lead, hindi siya maglilibag. Sample na natin again. So, if you erase this, hindi siya maglilibag. Inuna ko na to because this could be the eraser na kailangan mo lang. Okay? And then, of course, there's the regular rubber eraser na may mga rubber eraser na dust-free din. Ito, nag-create ito ng dust. Naglilibag siya. Ito, rubber eraser to. So,
Ito yung naglilib. So, ano siya, convenient kasi, dispense type siya. Unlike ito, hawak pang ganito, and pwede mo siya ipasok sa pencil case mo, although pwede rin naman to, kaya lang hindi siya as bulky as this. There are also specialty erasers. For example, ito. I don't know what this is called, no? Pero eraser yung tip niya, na natatasahan siya. For example, sa buhok, no? Tapos meron siyang brush to dust off. Ngayon, may mga mabibili ka na medyo mas pointed na eraser. And these are, ito yung sample brand is the one from Tombow. This is the Mono Zero from Tombow brand. Na ang eraser niya ay ganyan. Ang size ng eraser ay is this 2 mm. Maganda rin itong pang detail. Just like that. And then there's also the flat eraser from Tombow din. Mono Zero din siya. Ito man, you can use the edges para mag-erase. Kaka-order ko lang nito sa, I think sa Shopee. Sa National Bookstore, nagbebenta rin sila ng ganito, pero mahirap hanapin itong pointed na eraser. Meron din mga electric eraser na nabibili. This one is from Delhi. Meron po siyang battery na dalawang AAA batteries. Pipindutin mo lang, and then umiikot siya. So, what this does is, and look how convenient it is, pagka nag-erase ka, almost, alam mo, isang stroke mo lang nakakabura na siya. Unlike pagka ito, magpapabalik-balik ka pa, no? Ngayon, isang ginagamit to sa mga pang-highlight. Pagka nakalatag na yung pencil mo and you want to add highlight do sa area na yon, yan, papahapyaw mo lang siya ng eraser. Those are what I have, pero marami pang klaseng eraser dyan sa market. And finally, let's talk about papers. Maraming klaseng papel. So, there's a lot you need to know about paper pagka magdodrawing tayo using pencil or any medium that you might want to use. Ito yung mga nakikita natin, di ba, sa mga National Bookstore, yung mga Corona sketchpads, Berkeley, you have your Sterling, you have your Canson brand. So hanggang dyan na tayo magpapakita, no? Ito yung mga normally nakikita nyo sa bookstores. Ang una nyo titignan sa paper actually is yung thickness. Titignan nyo yung thickness ng papel na pagdodrawingan ninyo. Kasi may mga papel na hindi ideal for drawing, especially yung mga maninipis. Ako, I started talaga na magpursige mag-drawing using bond paper. May mga mabibili kang bond paper na manipis masyado. Ito yung mga lower than 20, substance 20. Ano yung ibig sabihin ng yung information na GSM? This is grams per square meters. So, if you're going to get a sample sheet na tulad nito, and then cut it into 1 square meter, ang timbang ng isang sheet na yon ay kung ano yung information na lagi dito. So, for example, for this type of paper, ang isang square meter nito ay 90 grams. Yun ang sukatan ng GSM. I like the Canson brand because when they say acid-free ang paper nila, talagang acid-free siya, meaning hindi siya naninilaw. Yun ang gusto ko sa Canson brand. Well, at least for this type of sketchpad ng Canson, no? Just the A3, pero may sila mas smaller, the A5, the A4, the A5 is the smaller one. So 90 GSM siya. Yung regular bond paper, yung office bond paper would be around 70 to 80 GSM. So mas makapal lang siya ng konti sa bond paper. Yung mga Corona brands, wala silang binibigay na information about the thickness of their paper. Only the dimension, like 152 by 229 millimeters, 24 sheets, 6 by 9 inches. Pero yung thickness ng paper, hindi. So, you will just rely on just looking at the paper itself. The Corona Sketchpad, medyo textured din yung paper niya. So, it's really ideal for traditional art, yung mga pencil. And then, there's the Berkeley brand. The Berkeley brand, ang gusto sa kanya, yung texture niya. However, pardon me kung mali ang aking assessment sa Berkeley, pero I noticed na ninilaw din ang kanyang papel. See the difference? Siguro sinasabi lang acid-free to, or baka hindi ganun ka-intense yung treatment nila. When you say acid
free kasi yung pH level treatment sa papel para hindi siya mag-deteriorate over time. Pero napapansin ko lang yung mga sketchpad ko ng Berkeley, naninilaw yung papel. Naninilaw yung papel niya. Pero ang gusto ko talaga sa Berkeley na paper is yung kanyang texture. Maganda yung texture ng Berkeley. Pang drawing pang-drawing. So these are samples of my sketches. Tulad yan. The Sterling brand, when it says acid-free, talagang over time, puting-puti pa rin yung papel niya. If you're looking at this kind of sketchpad from Sterling, yung flap niya dito, the thickness of this is 100 GSM. Ang kinaiba naman ng paper niya is much smoother yung kanyang texture. Actually, ideal siya for smudging, doing mga portraits, figure drawing. Maganda siya actually. It just so happens na ewan ko, itong particular brand na to na sketchpad, ito yung nakahiligan kong pag-practice sketchan. You will see minsan magkakahalo na yung drawing ko for practice lang talaga. Although yung iba talaga siniseryoso ko yung pagdodrawing ko sa ibang pieces. You will notice also that I like drawing manga style. See, this one I smudged actually. So, si Adam West. So, ito again yung mga regular sketchpads na makikita nyo sa mga bookstores. Pero I would suggest, titignan mo yung color ng sketchpad. Is it bright white? Number 2, makapal ba siya? May mga sketchpad kasi dito na off-white siya. I don't like drawing on off-white unless may purpose talaga why I'm using off-white. Pero I like drawing on really white paper para lumabas yung contrast ng inyong lapis. Try to compare na lang side by side nyo with the sige, gawin nyo ng benchmark yung Corona or yung Canson paper. Pagkumpara nyo na lang. Okay? Other papers na available out there na medyo high-end na, ito Canson din to. It's a mixed media paper. Ideally for acrylics, aquarel, pastel. Ibig sabihin pwede siya for watercolor, iba-ibang medium. Kaya mixed media ang pangalan niya. I bought this to practice on my alcohol markers na Winsor Newton. Ngayon, ang thickness nito ay 300 GSM. So super kapal siya. Ang kapal talaga niya, as in board na siya. So these are my alcohol markers practice sketches. So yan. Meron din tinatawag na mga toned tan paper, This is from Strathmore. Ngayon, ideal to for portraits, for figure drawing, mga ganyan, colored, ito, Daenerys, mga ganyan, for colored pencils. Sometimes, may nakita pa ako gumagamit ng Copic markers dito. I tried doing Copic markers din dito. Okay, this is a Copic marker. Actually, pinotes ko nga sa TikTok to. Tapos, meron din siyang gray version. Toned gray naman for mostly if you're doing pencil sketches. Yung Bristol board naman, makapal siya. So this is one brand. Ako, I like trying out din yung mga, aside from the regular sketchpads, yung anong kinaibahan pag gumamit ka ng high-end sketchpad. And I found out na meron namang pinagkaiba talaga. Iba yung feel niya, iba yung pag-absorb niya sa mga, if you're using markers, There's also I like experimenting also on brands na hindi ko kilala, the Dollar Rowney. This naman is 220 grams per square meters, Ito, yung isang sketchpad na nakita ko sa National, the Kami brand, 140 GSM. Nagdi-deteriorate siya. Naninilaw siya. I'll show you some of my works doon sa sketchbook na yon. Na-enjoy ko mag-drawing kasi I don't know if it's the texture of if it's the size, pero nakita nyo, naninilaw na siya. Sobrang nanilaw na yung mga drawing ko sa kanya. Okay. Stonehenge papers. Ito yung mga super mahal na talaga. The Rhodia, I don't know kung magkano to, pero sa fully book siya nabibili. Ito naman, masyado siyang smooth for my taste. I don't like drawing on this paper. Tsaka manipis siya. The Stonehenge paper, maganda yung texture niya, makapal siya. Isang beses pa lang ako nakapag-drawing dito actually, si Elizabeth Lyle. Ito naman yung sample drawings ko dito sa Bristol board.
this Binfang. Bristol. This is actually a watercolor paper na if you haven't watched my Copic markers review, do not use Copic markers or markers in general sa watercolor paper dahil mauubos yung tinta nyo. Okay? And then, ito mga sumunod are already vellum boards. Ano ngayon yung vellum boards? This I would really recommend vellum boards, whether pencil or any media. Number 1, maganda yung thickness siya. Number 2, well, smooth siya kasi. Smooth siya. Especially for if you're using markers. At ang pinakamaganda sa vellum boards is the price. Mura siya. Sa National Bookstore, this is for 10 pieces. For 10 sheets, it's 32 pesos. Dalawang klaseng vellum board ang makikita mo sa National Bookstore. The orange brand and the vellum, the elite, or the one produced by Veiko. Ang pinakaiba nilang dalawa, mas maputi ito. Kaya I prefer using this. So, there are so many papers na pwede pa natin tignan. I guess I need to cut the this episode. Masyado na mahaba, no? So, I hope you've learned something today. May na-pick up kayo na tips na when you choose your materials pagdating sa traditional art. Mind you, that's just pencil. That's just pencil, no? So, again, maraming salamat for watching this episode of Ricky's New Hat. In the next episode, we'll tackle more of the traditional medium kasi napakalawak niya. Maganda matutunan mo muna yung traditional art, no? Maging foundation mo. Sa traditional art, when you make mistakes talaga, you learn how to rectify your mistakes or to avoid that same mistake sa traditional art. Kasi mahirap siyang i-rectify. Mahirap siya pagka, well, sa lapis, pwede mo siyang burahin. But what if you're using colors na? So, yun yung kinaibahan. Yun yung medyo mahirap, medyo challenging sa traditional art is the rectification of mistakes. Pero you learn from them. Unlike sa digital art, madali. Control-Z mo lang yan, undo mo lang yan, okay na yan, no? Pero may mga errors din sa digital art na gustong iwasan ng mga digital artists. And I will discuss that in the future. So, with that, thank you so much for watching this episode. Again, my name is Ricky, and I'll see you in the next episode. Bye-bye and stay safe.